Hello guys. Nandito kami sa work ngayon. Walang kaming customer. Yung friend ko. Mag-hi ka naman. Hello. Ganito kami. Wala naghihintay. May bibili. Walang katao-tao. Malapit na kami magpalit ng mukha. Hirap. Tiis lang dahil sa pandemic. Yung iba sarado pa. Natakot sila mag-open. Ito yung friend ko. Malusog. Hi. Karami na siya ng benta. Hi. Ang ganda natin dyan. Oh. Anong model yun ba? Ganda. Galing na magsalita. I-upload ko yan. Kumusta naman? Kumusta kayo dyan, guys? Kami dito walang benta. Walang benta. Nagtiis lang. Dahil sa sitwasyon. Laban lang tayo. Laban. Adya. Laban. Adya. Kaya natin to. Kaya. O, kumusta ka naman dyan? Hoy, naka-live sa ate. Kumusta ka naman dyan? Ito, Tiis nababa lang. ko. Ang ganda ko din. Oo. Tingnan natin dito sa... Wala kaming customer. Uwi na kami. Uwi na tayo? Walang customer eh. Pwede na, no? Mag-hi ka. Hello! Kumusta ang benta? Kumusta ang benta? Wala naman, okay lang. Okay lang. Laban lang tayo, laban. Laban lang. Oh, yes. Ito mga friend ko, mga pogi. Tapos na parang din mo. Ito mga amiga ko. Bagay kayo. Ito naman yung kumari ko. Hi, Mare. Bawal na kasi mangot. Mag-hi ka. Sino yan? Basta. Hi ka. Oo, basta mag-hi ka. Hi. Ganda pala. Basta kami Mare ko. Hindi ko Mare ko Ay, mabait. naku. Malapit na kami mamatay. Mabait yung Mare ko. Laban lang tayo, Mare. Basta, malalaki. Diba tayo? Basta naman ang gawin natin. Oo. Lang tayo. Laban lang. Oo, ngiti lang. Ganito kami dito. Tulungan. Oo, tulungan. Hindi sa... Basta. Ito yung friend ko. Kumusta naman yung amiga ko? Ha? Wala video tayo. Update kita mamaya. Update kita mamaya. Oo nga. Para lang dito sa atin. Oo. Wala kaming customer. Ganito lang. Nagingiti pa rin. Halos sarado pang lahat. Kasi iba natakot magbukas. Pa isa-isang customer. Ang oras na. Kailangan labanan naman. Sitwasyon ngayon. Wala naman imposible. Lahat naman tayo naglalanas ng ganito. Siyempre,